we're back! Oh my gosh, sabi ko nga kanina, meron tayong special guest for today. At nung pagpasok nila, medyo kinakabahan ako kasi sabi ko, shucks, anong oras na? Pero na-realize ko nga pala, mabilis silang tumakbo. So, they're right on time today. Kaya naman mamaya, alam mo, sobrang special nitong mga guests natin for today. Kasi sila lang naman ang mga bagong representative ng Pilipinas. 'Di ba? Alam mo, dapat sa larangan ng sports, binibigyan to ng malaking budget. Agree ba kayo? 'Di ba? Yes. 'Di ba? Yes. Tapos, magbibigay lang ng ang government kapag ka nanalo na. Huwag ganon. Dapat ngayon pa lang, start them young, di ba? Alam mo, nakakatuwa kasi meron tayong special guest for today. Not one, not two, but we have three people na talaga naman malakas tumakbo. As in, kung yung time ko sa marathon, sabi natin 4 hours, sila kaya nilang gawin yun ng 2 hours lang. Ay, naku, nakaka-excite. Pero hold on tight, dyan muna kayo. Stay right there dahil mamaya papakita natin sila. But for now, syempre, pa-share po natin itong live sa ating social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. Lalo-lalo na po sa Facebook at TikTok. Sa mga kakapasok lang, paki-share na po. At sa mga nag-iisip kung dapat nga ba pumasok sila sa hashtag running era na yan, well, wag ka na mag-isip. Dahil mamaya, for sure, pagkatapos itong live na to, mabubudol kita. Kanamin pala. Okay. Ayan na, malapit na. Diba? Paki-share na lang po. Titingnan natin dito sa ating Facebook kung naka-share na. Nakakatuwa dahil napagbigyan nila tayo for today. Alam kong busy sila sa mga kaliwat kanang guestings. Totoo, di ba? Yes, Uy, pwede ba namin kayo ma-invite dito? Pero syempre, we are so honored dito sa Love Radio Manila that we get to be visited by the athletes and national athletes of the Philippines. Actually, shinare ko na to sa post ko kung hindi nyo pa po na i-recall or hindi nyo pa na i-check. Sila lang naman ang mga bagong national holders. So, pag sinabing national holders, the last one was 22 years ago, if I'm not mistaken. Tama, no? Yes, 22 years ago, bago ulit na beat itong marathon record. Again, sa mga nagtatanong po kung ano yung marathon, ito po ay ang pagtakbo ng 42.195 kilometers. Yes, takbo. Hindi po ginagamitan ng engine ito. Kaya po ito ng mga tao. Diba? Kaya tanungin natin kung ano ba at paano nila ginagawa to, ano ba yung kanilang training, ano ba yung mga kinakain nila, at ano nga ba ang pumasok sa isip nila, bakit ito ang kanilang ginagawa. Okay? Yeah, pakishare na po na itong live na atin. Ayan. Tatlong oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Teka lang, naiihi ako. Nagkakaroon ako ng goosebumps ngayon talaga. Alam mo yung feeling na hindi po ako nag-iisa dito, but we have a very, very special guest. Sila lang naman ang mga pinakamabibilis tumakbo dito sa Pilipinas. Yes, hindi po kayo nagkakamali. Sila lang naman ang ating pinakabagong national holders of the Philippines. It's a historic run for Team Philippines. Kasama po natin live na live ngayon si Sonny Wagdos, Art Joy Torregosa, and Richard Salanyo. Hello! Hello po. Ayan. O, diba? Naririnig nyo ba sila? Medyo mahihain lang sila kasi feeling ko galing sila sa malupitang training. Pero syempre, bago ang lahat, gusto natin tanungin sila kung kumusta kayo after your
last winning race sa Tokyo Marathon. Sige, pwede mo nang simulan, Sir Sunny. Ito, masakit pa rin ang katawan. Nararamdaman ba yung sakit ng katawan galing sa takbo, yun sa paglaro ng marathon? Okay, medyo masakit pa ang katawan, no? Ramdam pa Opo. sa legs, eh, no? Ramdam pa talaga. Dapat yan, minamasahe na yan, eh. Looking daw. Look LF, may nagmamasahe. Miss Artjoy. Okay lang po. Hindi pa rin makapaniwala na nabura ko po yung record po. Grabe. Ako rin, di rin ako makapaniwala, eh. Ikaw naman, Sir Richard. Okay naman, ma'am. Nabigyan na kami ng welcome workout kaninang umaga. Grabe naman yung pag-welcome workout. Sino ba yan? Pero again, congratulations for bringing home the pride dito sa Philippines. Nakakatuwa dahil alam mo yung mga taong grabe ang disiplina talaga, no? Grit and discipline ang meron tong mga taong to. Imagine niyo guys, ang marathon, 42 kilometers, tatakbuhin lang nila yan sa loob ng 2 hours. Grabe lang. Kaya gusto kong malaman, tanungin natin sila, ano ba ang naging training nyo para dito? Paano nyo pinaghandaan itong Tokyo Marathon nyo? Sir Sunny? Actually, ma'am, hindi pa ako ganun ka-veterano sa marathon. Pero, kasi nga, ang event ko is 5K, 10K. So, Okay. ngayon lang ako nag-decide na maglaro ng marathon kasi for qualifying Asian Games. So, pinaghandaan talaga kahit hindi man ako ganun ka-ano sa marathon, pero pinaghandaan talaga ng todo. Okay, paano yung paghahandang yan, sir? Talagang, kung baga, puspusan talaga ng training, kung baga, grabe talaga. Ilan ang mileage mo? Kada Umaabot na rin ako ng linggo? 200 km per week. 200 kilometers! Naririnig nyo ba yon? Kung si Maratoni ang usual niyang takbo sa isang linggo mga 50 to 60, sila po 200. Ikaw naman, Sir Artjoy, Miss Artjoy, di ba? Nalilito na ako. Kasi yung powers niya kasi panlalaki. Miss Artjoy, ikaw, paano po ang inyong training dito? Hello po. Sobrang hirap po kasi yung coach ko po is, iba po talaga yung coach ko na nag-handle sa akin. Sa Cebu base po ako. Okay, stricto ang coach. Ay, hindi po. Sobrang bait po. Mabait. Opo. Okay. Yung preparation po is sobrang hirap po talaga kasi dapat mataas po yung preparation. Kaya yung ginawa ng coach ko po is yung ginagawang technique po is sumasabay po ako sa mga lalaki. Kung nakikita nyo po sa mga reels ko po, mga lalaki po yung kasabay ko po sa long run, sa mga workout po, para makuha ko po yung yung pacing po. Tapos yung mga time na tinatarget ko. Grabe. Again, Miss Artjoy, anong time mo for the marathon? 2:33:54 po. 2 hours and 33 minutes and 54 seconds. Wow. How about you, Sir Sunny? 2 hours and 14 minutes and 37 seconds. Wag kayong lolo-lolo. Eto, mayroon pang isa. Sir Richard, kumusta ang iyong training? At again, ano nga ulit ang iyong time para sa iyong marathon last sa Tokyo? Ma'am, yung naging paghahanda ko dito simula nung nalaman ko na maglalaro ako dito sa Tokyo Marathon kasi after ng SEA Games, nalaman na namin na kami na yung maglalaro. Okay. Kaya hindi ako nag-continue rin ako kaya hindi ako tumigil sa pag-training na kahit New Year's tumatakbo ako nun eh. Totoo. Tapos, Walang hali-hali day, no? Kailangan ko ng weekly mileage yun eh. Tapos yan, pinagandaan talaga mabuti. Tapos yan, yung naging time ko, 2 hours, 15 minutes and 06 seconds. Na para bang napanghinaan ako ng loob. Pero mamaya tuloy-tuloy natin ang ating chikahan kasama itong palibagong national holders of the Philippines when it comes to marathon. But for now, syempre tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Alright! I hope naririnig po tayo. Pa-mic check po tayo ulit. Naka-Facebook Live naman tayo. Hello. Hello. Ayan, mukhang naririnig naman po. Okay, so ngayong araw na ito, ituloy natin ang kwentuhan. So bukod sa training nyo, na talaga naman kahit holiday, walang tigil, anong kinakain nyo? Kasi kung makikita nyo nanaba ako guys, nanaba ako. Etong weight ko, para ako nag-times 3. Tingnan nyo yung ang ninipis nila, oh. Diba? Ano ang inyong kinakain? Meron ba kayong diet or specific meals na kinakain dito? Sa akin po, wala naman po. Kumakain lang po ako ng kahit ano po. Kahit ano. Pero pag
malapit na po yung laro. Okay. Ano na po ako, strict na po ako sa kain ko po. Strict. Anong ibig mong sabihin ng strict? Ano yung Hindi dapat na po lang? ako kumakain ng ano-ano po. Like, meron po like banana na lang, ganyan. Tapos, more on carbon po. Carbs talaga. Carbs. So, Carbs pala. Carb. carbon-plated shoes ang ginagamit. Di ba? Nalilito. Okay lang yon kasi carbon-plated shoes ang ginagamit. Tama, no? Carbon-plated shoes pa rin ang gamit. Okay, so going back, banana, carbs. Anong klaseng carbs? Ano po? Tawag nito. Yun mga pasta, Yung mga pasta yung po. mga Pasta. pizza, mga yun ganun po, ma'am. Ito is days Rice din po. days Rice. before, Grabe po. weeks before, or kunyari, ang marathon nyo is, kailan yung last date? March 1. That's one. Opo. Kakainin nyo yung pizza, saging, at saka pasta Feb 28. Or buong week nung Feb 26, 27, 28. Kami kasi ma'am, iba-iba kami ng ano eh. Iba-iba kami ng uwian, iba-iba kami. Okay. So, ang sa akin naman, lalo na pag mga 1 week na lang, Oo. halos carbs na lang yung kinakain ko. Tapos, mild na lang doon ang protein. Ay, bakit mild na lang ang protein? Mild na lang yung kagaya ng mga karne, yung Bakit? mga kasi yung yung carbs kasi yun na yung nag-aano ng katawan natin na lalo na sa takbo. Yun na yung Fuel. nagsusupport talaga. Yun na yun. Yung kasi yung protein kasi is muscle yun eh. Okay. Sa muscle mo yun eh. So pag naggrabe ka mag-protein, Oo. yung muscle mo is makunat yan. So, mas prone ka sa cramps pag mataas ang protein pag grabe ang protein. Oh my gosh, ngayon ko lang nalaman yun. So, ngayon ma'am, talagang, kaya minsan din, kumaga, ang ginagawa yun kasi nasa preparation kami. Oo. Minsan, carbs ngayon, bukas Oo. protein, ganun siya. May rotation din. Oo, may rotation. Ikaw ba, Sir Richard, sa tingin mo, ano ba yung pinaka best fuel para sa mga runner? Sa akin kasi ma'am, bali hindi gaano kung nagba-vitamins ma'am eh. Bali bumabawi lang talaga ako sa kain. Pagkain talaga. Hindi talaga nawawala lalo na yung rice ma'am. Kasi yan yung pinaka-fuel ng... Sige nga, speaking of rice, nakakailang cups kayo ng rice? Naku, Ayan, ay, wala grabe. no. Ilan? 2 to 3 ako ma'am eh. 2 to 3 sa isang kainan. Oo, ma'am. Breakfast, 2 to 3. Lunch, Sa 2 to breakfast 3. ma'am, mga isa lang mo yan. Pero sa lunch, saka sa dinner yan, malakas ako ma'am. 2 to 3. Tapos bago matulog minsan pagka yung kagaya ng mga yung hard na training. Oo. Tapos malapit na yung laro. 4 times ako kumain. Bago matulog kumakain ko na. Yan, nagmimirinda muna kami bago matulog ng gabi. Minsan ako nagkakape muna, tapos tinapay, then tulog. Ganun. So in short, hindi sila strict sa diet. Hindi. Lahat kinakain nila. Wala mo. Opo, ma'am. Kaya lang sila ganito kapayat kasi sobra rin sila mag-burn ng calories. Yan po, no? ma'am. Ilang usual, sa isang linggo po, kung maitatansya nyo, ilang calories ang nababurn nyo? Naku, hindi namin ma-estimate eh. Kasi Sa isang once araw? na Oo. siguro sa isang araw, siguro nasa 2,000. 2,000. Yun, 2,000 to 3,000. May usual intake ng tao, Oo, 2,000 eh. opo, So, ma'am. bali, wala na rin talaga eh. no? Kailangan bawiin talaga sa pagkain mo. Kaya nga eh. So, ever since po, mga bata pa lang kayo, nag-start na kayo ng running. Ikaw, Sir Sunny, kailan ka nag-start ng running? Elementary pa lang ako since 12 years old ako. Elementary. Kayo, Miss Artjoy? High school po, grade 8. High school, grade 8 kayo, Sir High school, Richard? ma'am. High school din. So, ever since talaga, ito na yung Opo. sport nyo, no? Paano? Ano yung naging, paano napunta yung heart nyo sa running? Ano yung parang naging motivation na parang, ipupursue ko to hanggat sa tumanda ako. Hindi ko sinasabi matanda na sila, guys. Pero yung alam mo yun, habang tumatagal, parang, hindi, ito talaga, dito ako masaya eh. Ano yung fire? Paano nyo nakukuha yung ganong motivation? Kasi ma'am, ang lalo na nung mga panahon namin, kabataan pa kami, yung pagtatakbo kasi, na nasasama yung pag-aaral, nalilibre mo yung pag-aaral mo dun. Lalo na magiging varsity ka. Scholar! Yan. Isa din kasi talaga yun na makakatulong sa amin. Nice. Opo. So, ang laking factor ng running. Yun talaga, kasi ma'am. nakatulong siya sa'yo sa pag-aaral. Opo. Wow. Ikaw, Miss Artjoy. Yun din po. Kasi nag first year na po ako sa sa Butuan City sa Mindanao. Okay. Tapos yun po, hindi po ako naka second year kasi wala kaming pera. Mm-mm. Kaya doon po naka-decide ako na mag-varsity sa Cebu.
Sa out of all the sports, running talaga ang napili mo. Yes po. Tapos na ano ko lang yung running po sa intrams po namin. Nag 100 po ako tapos ako yung nanalo. Kaya doon po Oo. nag-continue na po. So kumbaga, may sinalihan ka lang isa, tapos nanalo ka, doon na rin lumabas yung fire mo Opo. and running. Din grabe po talaga yung running kasi na ano po yung future ko po, na bago po. Kasi sa sobrang hirap po ng buhay, kaya doon po nakapagtapos po ako nagpag-aaral dahil sa running po. Naiiyak ako. Totoo. Kasi Oh, yes, naalala ma'am. ko nakita ko kasi yung bahay nyo, punong-puno siya ng mga Oo. medal, ng mga... Binabash ko nga. Ay, may nang babash? Opo, kasi Normal yan. Ano po, Sa bagay. Oo. no? yung ano daw namin, yung pintuan po namin, may papasok na po daw na aso. Bakit Tapos, daw? Kasi may butas po. Sabi niya, walang basagan ng trip. Pero hindi ko naman po inaano yun. Oo. Correct. Normal yan. Kaya yung mga bashes walang magawa yan eh. Ako kasi yung mga bashes, tumakbo kaya kayo. Pero ngayon po, Sorry. inano na po yung bahay namin. Naayos na. Yes po, pero hindi pa tapos. Kasi yung nakuha ko po sa SEA Games, yun po yung pinagastos ko po sa sa bahay namin. If you don't mind, Miss Art Joy, gaano ba kalaki ang nakuha mo sa SEA Games? Ano po, Chat. sa silver po is nagtotapos siya ng 300,000. Hoy! Oh, huwag kayong lolo-loko. Sabi ko sa inyo, may pera dito sa running, 300,000. Palakpakan natin. Opo. Grabe. Kaya yun po, yung dream ng papa ko po na motor na bili ko po. Opo. Ano po yun birthday gift ko po ng papa. Opo. Bago ko maiyak, Sir Richard, ikaw naman. Thank you so much for sharing that, Miss Art Joy. Kayo po, kailan kayo nag-start? At paano ba nabuhay ang inyong... paano ba nabago ang buhay ni Sir Richard? Malaki yung nabago sa akin, ma'am. Kasi nag-start ako, ma'am. Bali, yung kapatid ko kasi talaga runner din, ma'am, ng high school hanggang naging college. Bali, accidentally, nagkasabay sila ng dati niyang coach ng high school sa bus na naghahanap ng baka may maipasok daw ako na runner. Oo. Yung kapatid ko, sinabi meron. Hindi naman ako runner. Ako yung tinuro. Hindi. Kaya yung Okay. pagsama-sama ko sa kanya dati na pag-abot-abot ng tubig, naging runner ako. Hanggang sa, sabi niya, pinursige niya ako na, na dapat mahigitan ko siya. Ayun, hanggang sa nahigitan ko siya. Kasi nung time nung college siya, na-convert siya sa walkathon eh. Kasi, kumbaga ba sa lineup, may, kung apat lang kayo, apat lang, ay panlima siya. Kaya hindi siya na-line up sa long distance, kaya sa walk siya na-convert. Kaya yun ang naging motivation niya sa akin na dapat mahigitan ko siya para hindi ako maging ganun. Okay. So, kumbaga, ang first runner sa pamilya nyo is yung kapatid Yes, mo. yung sinundan ko, ma'am. So, siguro feeling ko meron na talaga kayong gift of running, no? Nasa pamilya nyo na. Sa, kasi yung lolo ko, sabi niya sa amin, runner daw siya nung high school. Yun, yun sabi niya. Runner saan sa mga responsibilidad. Oh, nice. Tapos, ito na rin po ang inyong line of work. Yes, ma'am. Bali, hanggang sa nakagraduate ako, nagkaroon ako scholar sa college, tapos nakagraduate ako, tapos nung nakagraduate ako, magdi-decide na sana ako na mag-stop sa running. Bali, yung kapatid ko kasi nasa abroad. Bali, sabi niya, graduate ka naman ng IT. Kukunin niya na ako dun. Ang laki ng offer din ng sahod, siyempre abroad eh. Sabi ko, pahinga muna ako ng isang taon. Hindi muna ako mag-running muna ako. Hanggang sa na-opera na ako ng Philippine Army, ma'am. Yes. Oo, sa Hanggang yan, Philippine Army. nakakuha ako as a professional worker. Ma'am. Oh, nice. Hanggang ngayon, sir, nasa Philippine Yes, Army ma'am. ka Active pa kami kayo. parehas ni San. ma'am. Grabe, nakakatuwa marinig yung background nila, no? Alam mo, palakpakan natin sila. Sila lang naman ang mga national holder na talaga namang grabe yung ibinibigay sa ating pride sa Pilipinas, no? Bukod sa malalakas silang tumakbo, syempre, meron ding mga background itong pagtakbo nila. Isa rin to sa naging paraan para kumita ng pera at syempre makatulong sa pamilya. Ay, nakakatuwa. At alam mo, sa mga nakikinig nating kabisyo ngayon, no, gusto kong makuha tong opportunity na to, kung saan ba kayo pwedeng ma-follow o saang social media accounts ba kayo pwedeng matingnan. Pero baka may mga upcoming race kayo, pwede nyo pong mabanggit. Ako wala pa eh. Kumbaga, Pahinga muna. pahinga muna. Okay, ikaw, Miss Art Joy.
Meron po ngayong Sunday. Saan yung Sunday na yan? Siyempre po sa Cebu. Cebu. Yes po. Nice, nice. Wishing you good luck, Miss Ay, Art thank you Joy. po, thank you. Kayang-kaya yan. Kayo po, Sir Richard. See you in local race na lang muna, ma'am. Local. Oo lang. Diyos ko, sa lahat ng mga pangalan na sinalihan ko, nandun talaga siya. Kami pa start pa lang siya, pabalik na. See you na lang sa mga local race, no? Pero ito, last question na lang, no? Ano ba yung pwede nyong mai-advise sa mga taong nagsastart pa lang tumakbo? Yung mga lalo na ngayon is talagang umangat yung running community sa Pilipinas eh. Maraming nagpupursige na gusto lumakas. Talaga takbo lang talaga araw-araw, wag lang yung painde-inde siguro na mga ano. Wag lang haluan ng negative thinking. Always positive lang once na tumatakbo tayo. Ganun lang. Nice. Miss Art Joy? Sa akin naman po, dapat po marami na po kasing nag-start ng running. Totoo. Tapos Sobra. Tapos gusto po nila 42 km agad. Kaya yung ma-advise ko po is start po muna kayo sa mababang distance po. Tapos pag gusto mo namang tumakbo ng mataas, dapat may preparation din po. Kasi pag diretso-diretso po kasi yung iba ma-injury agad eh. Kasi madami din pong nag-aano sa akin na nagpi-PM po sa akin kung ano daw gawin po. Oo. Tapos sinabihan ko po na kung ngayon lang po kayo nag-start, dapat yung gagawin niyo po is mag-walk run, ganyan. Para, Walk run. yes po, walk run po. Kasi pag diretso-diretso po, parang po yung katawan niyo po yung mabaguhan po. Kasi hindi po kayo tumatakbo ng mataas na kilometer. Oo nga, Kaya dapat mabibigla mag-start talaga. po. Kaya mag-start po sa distance po na maliit. Correct. Tapos may training plan po talaga. Oo. Ayan ha, wag sasali ng race ng 42K, walang plano ha. Pero ang ganda nun, no? Ikaw naman, Sir Richard. Ma'am, sa akin naman, sipagan lang talaga, lalo na yung pagising sa umaga. Kasi yan yung kadalasan na kakatamadan eh, hanggang sa hindi na nakapag-training, ma'am. Tapos, i-challenge lagi yung sarili kasi once na hindi ka marunong mag-challenge sa sarili mo, hindi ka mag-i-improve, ma'am. Yeah. Para magsistick ka na. Hindi, okay na. Malakas Okay na ako. na. First na ako dito Okay eh. na ako Okay dito na sa to. Pwede na to. Oh my gosh, that's amazing. Kung kay Sir Sunny, consistency is the Yes, key. ma'am. Kay Miss Art Joyce, respect the distance. Kay Sir Richard naman is hard work talaga. Again, maraming salamat. Palakpakan natin sila. Saan po kayo pwede ma-follow? You can plug your social media accounts. Let's go! Ganun lang naman ang pangalan ko, Sunny Wags sa Facebook. Sunny Wags. Ganun din sa Instagram, Sunny Wags. Yun lang po. Okay. Miss Art Joy. Yes po, ganun din po. Artjo Tregosa din po sa Facebook, Instagram, saka sa TikTok. Okay. Sir Richard. Ganun din, ma'am. Richard Salanya lang, ma'am. O, diba? Ayan, maraming salamat po. And once again, congratulations for bragging the national holder dito sa Pilipinas. Palakpakan natin sila! Yay! Maraming salamat. Uy, sa lahat ng mga nanood, nakinig at nakasuporta po ngayon sa live ng Maratoni. All you have to do is check out din po ang aking social media accounts. It's Maratoni. M-A-R-A space T-O-N-E-E. Kaya naman sa hanggat sa susunod na Sweat Talk episode, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye! Tatanong pa ako ng secret sa kanila eh. Diyan na kayo. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!